Sabi ni Ma'am Remy Faustino, nakita mo ako diretso. Hello po. Oo, nakita kita. Ito yan, kwento dito kay Ma'am Remy Faustino. Hindi ko lang siya matawagan na mag-testimony kasi mahina daw yung signal nila sa Berak. Pero naalala ko siya noon, nung bumabalik-balik yan dito sa Legazpi kasi regular yung check-up niya dahil sa kanyang asthma. Opo, pero ngayon tingnan mo ngayon, mas gumanda siya, mas bumata yung itsura. Nang na-restore ang health ng dahil sa paggamit ng ating Power Trio. Mas bumata yung, hindi ka na katulad Ma'am Remy noon yung ano, iba, yung, nung marami kang nararamdaman na sakit, iba yung aura mo ngayon. Pero ilang taon na tayong magkasama dito sa ating mission. Na dati noon, pumupunta pa kayo ng Legazpi, pero yun ang nakikita ko sa inyo, iba, mas masigla ka ngayon. 'Di ba? Ganun po ang mga gumagamit ng ating Power Trio. Okay? So, anyway, sa mga listeners natin, ayun si Ma'am Nancy. Oo, lagi kang mag-abang, Ma'am Nancy. The best doctor to yourself and to your family is you. Tulungan nyo ang inyong mga sarili. Lalo na ngayon nagkaedad na tayo. Iba na po, kahit even me, even me. Oo, siyempre dati na akong na-damage ng dahil sa naging lifestyle ko before. Na-damage na talaga ako. So, I'm a living testimony restored by the product. Pero, siyempre, nag-iingat ako. Opo, lalo ngayon na andyan ng COVID, di ba? Kailangan palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Yan po ang kagandahan ng ating produkto. Pero ngayon meron ako dito, actually, kasi may kagabi, may nagtatanong na ano siya, ay may thyroid problem. May thyroid problem. Oo, at kasi sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya ito gusto ko i-on air para sa inyo, para makatulong at magugulat kayo, na kaya yun ng ating produkto. Ganun ka-amazing ang ating product. At alam mo ba na may built-in na doktor sa ating katawan, kailangan lang talaga ibigay sa katawan natin yung kailangan, tamang tulog, tamang nutrisyon, proper exercise. Kaya ako, 9:00 ng gabi, natutulog na ako. Kasi naintindihan ko na ngayon. Wag natin ipagkait yung tulog sa atin. Healing takes place when a person is sleeping, and the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Dito ko to naintindihan na naabuso ko rin yung aking katawan. At nadamay ko pa yung mga anak ko. So, kailangan kong itama yung pagkakamali ko. At tamang nutrisyon. Pag hindi mo nakukuha sa mga pagkain mo ngayon, ang tamang nutrisyon, andyan yan sa Power Trio natin. Nasa Power Trio ang ating mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Sabi ni Sir Ma'am Nancy Rehinaldo, opo ma'am, maganda po si MD. Lumakas na po asawa ko. Pag naglalakad po siya, hindi na gamit ng tungkod. O mag-ingat sa lifestyle, pati mga pagkain ng buong pamilya. Go back to the wet market. Iwasan po yung mga processed foods. Kasi ako rin, doon talaga bumagsak yung health ko. Carbonated drinks, yung mga processed foods, junk foods, diba? So, yan po. Malaking tulong yung ating product. And of course, dapat umiinom ng sapat na tubig, diba? Nag-exercise. Huwag natin ipagkait sa katawan natin yung kailangan ng ating katawan. Hello sa aking batchmate. Si Press, Dads. Oo. Salamat pala sa mga batchmate ko na nagtiwala sa aking product. Oo, salamat. Sobrang salamat ko sa inyo. Last isang nung Sunday, sorry biglang dumating dito naman si Eve.
Eve Naag dati yon. Ano na siyang yan? Mirabel. Oo. Nagulat ako. Unang, binili ka agad 5 plus 1. Oh, sabi niya talagang maganda. Talagang maganda yung kanyang pakiramdam. Okay, nakita ko nag-glow rin talaga si Eve, si batchmate Eve natin, Papa Dads. Talagang user siya ng ating product. Oo, dami nyo na rin na kaya yung iba, mas, ewan ko lang. Ewan ko lang, o, diba? So, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Ito, Ma'am Nancy, gusto ko itong pakinggan mo, ha? Si Dr. Flores po, ha? Para bukas naman yung isang testimony. Ito, medical doctor siya. Ano ba nakita niya dito sa ating product? Ito, kahit nagasgas na itong mga testimony na to, ay kailangan ko pa rin, para marinig nyo. Kasi sabi ni Linian po, hirap ako makatulog, madam. Dapat may CMD ka, dapat nandiyan ka sa Manila, nagbaon ka ng CMD. Oo, actually, marami tayo na, nung nag-take ng CMD, umayaw. Hindi raw nila kaya yung lasa. Ayaw nila yung lasa. Alam niyo po, hindi yung lasa yung pinag-uusapan natin dito, kundi the benefit ng mga minerals na siyang magpapalakas ng ating katawan at tutulong para ma-restore tayo, ma-rejuvenate tayo the natural way. Kasi po, nung negative din ako noon, parang pag nag-inom ako ng 10 drops, para bang parusa. Kasi negative ako noon. Opo, pero nung naintindihan ko na yung mga sakit ko pala because of mineral deficiency at yung mali kong lifestyle, kayang-kaya ko palang ayusin. At ngayon po, nung na-restore yung health ko, nakukuha ko na yung lasa na para siyang buko juice na matabang. O yung, kaya ko nga inumin. In the morning, I take the 30 drops talaga, promise. Isang mug na maligamgam na tubig, inom yun. Para hindi ko makalimutan. Kasi minsan, pag sobrang nabisi na, nakakalimutan ko na mag-take. Oo. Alam mo, Ginaline, isa yan sa sakit ko before, hindi na ngayon. Okay? So, hindi mo na si Dr. Flores. Itong matindi kasi medyo maiksi lang to, ha? Pakinggan nyo po. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Orizamar. Ang edad ko ay 70 anos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay, nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So, medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos, nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na.
So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, Oo. grabe. Kasi dati hindi ako makayuko, pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Mm. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lumabas Kaya, yung boses. pagka November, nagkabusis na ako. Ay, very good talaga. So, ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umaga't hapon ang pag-inom ko. Oh, Ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko ng bowel movement, Na-regulate? na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. Tatlo bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-i-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa pakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ibang ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo mag-autobili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko uli yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Arena, San Jose, Samar. Ayan, nakalain nyo yan na. Nung nagkita kami, maliit na. Yung kanyang liig. Imagine yun na lang, yung hindi makayuko. Para kang nagaganon, di ba? Oo. Yun pala, sa pag-take ng ating product. Isa pa lang na sa kanya, yung constipation. Every 3 days, na-regulate. Tandaan po, ang ginagawa ng product natin, DNA, detoxification. Tatanggalin yung mga toxins sa katawan natin. Kaya, kung magbalik-balik kayo sa CR, and that's very good. So, naging normal. Nung nakapag-detox siya, at tuloy-tuloy, na gumamit ng ating product, doon sumunod-sunod na yung iba pang health problems na natulungan. O, di ba? Okay yung BP, yung blood sugar, yung tulog niya. At nagulat talaga ako. Sabi ko, gaano kalaki ba yung thyroid mo? Hindi na daw makayuko. Pero nakita ko siya talaga, nang pumunta ako ng Catbalogan, ay maliit na talaga po siya. Opo, ganun ka-amazing yung ating product. Kaya sayang talaga sa mga tao na dapat alam nyo to. Kung alam nyo, dapat subukan po ninyo. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Yan, living testimony yan si Ma'am Del. Grabe, matindi yung ginawa niya. Kaya naman, nung na-prove niya na maganda talaga yung ating produkto, ay sineryoso nilang tumulong din. Kaya grabe ang blessing sa kanila ngayon. Ay, power. Di ba? Ma'am Delia Villanueva. Hello kay Ma'am. Si Ma'am Wida ba to? Ma'am Wida, ikaw ba yan? Si Nurse Wida Sagsagat sa area ng Mindanao. Hindi na ako nakabalik dyan sa Mindanao. Opo. Pero siguro one day, andyan uli ako. So, ito lang ang masabi ko sa mga listeners natin. Sa lahat sa inyo. Saan man kayong istasyon, nagmamonitor, saan man na Facebook, ang ating product tunay na maasahan. Kalusugan at kabuhayan para sa atin. Kailangan lang aralin. Maging tayo, hold on to your dreams. Kung hindi nyo pa na-reach out yung dreams ninyo in life, may pag-asa tayo, nandito tayo sa Pilipinas. Kung ako nga,
nung nag-join ako dito, alam nyo ba, akala ko wala na ako pag-asa umasenso. Ilan yung edad ko noon? I was 43. Yun din ang time na para na akong naupos na kandila. Nung na-prove ko lang yung product, nag-share ako sa mga tao, talagang tremendous yung blessing. Tremendous yung blessing. Kaya sa atin, mga Pilipino, magkatulungan tayo, lalo na panahon ngayon. Lalo yung panahon ngayon. Sino ba? Hindi tayo pwedeng umasa lang sa gobyerno, di ba? Di ba? Anong nangyayari sa atin ngayon? We need to help ourselves. But dito kami ay seryoso, tumulong sa mga tao. At ako po, kaya ko mag-mentor Luzon, Visayas, and Mindanao. Call, Facebook, o kanina pa lang yung mini-mentor ko is Leyte. Opo, nung isang araw is Northern Luzon. Ganon. Kaya mapan yun, yung aking boses ay may time talagang kasama na, kakambal ko na yung ehem-ehem na yan. Pero dahil kami ay seryoso, makatulong, kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And for those people na hindi pa umasenso dito sa health code, it's not too late po. It's not too late for you. Magtulungan tayo. Hindi kasi pinag-uusapan yung edad dito. Hindi pinag-uusapan. Kung ikaw ay maedad na, o di ba? Saka ito yung ito gusto kong i-ano sa inyo. Alam niyo ba na itong negosyong ito, pwede mong ipamana sa mga mahal mo sa buhay. O katulad, di ba, nung ako nung ako ay nag-retire, di ba, nag-early retirement sa PLDT. 2 years lang, ubos yung retirement ko. Wala na, hirap na. O dito, build ko yung grupo ko dito. Nadamay ko yung mga kapatid ko, yung pamilya ko, yung mga taong dinikit sa akin ni Lord, Luzon, Visayas, and Mindanao. So, ako laking pasalamat talaga kay Lord. So, hello sa CMD Stockist Bawan is watching. And Sir Marvin Gao po, magandang buhay, Madam Lina. Opo, alam mo talagang so amazing yung ginawa sa atin ni Lord. Pinrotektahan yung ating company, pinrotektahan yung ating mga produkto, at talagang inalagaan niya tayo. We are blessed. We are so thankful na even nag-COVID, hindi tayo naapektuhan. Kaya doon sa mga naghahanap ng opportunity, reach out for us. Luzon, Visayas, and Mindanao po kami. Marami na. Ordinary people now earning extraordinary income. O anong iniintay natin? O aber, yan, CMD iniinom. Pero yun din, napasin ko sa araw-araw po ako nagbawas. Oo, sige lang ma'am. Mas maganda, mas makapag-detox tayo, mas gaganda ang ating pakiramdam. You will never experience normal healing pag kulang ka, pag kargado ka ng toxins. Siguro, mag-a-announce ako later on, mag-ano ulit tayo ng health symposium. We will follow the health protocol. And of course, kontrolado yung ating attendance. Doon na tayo sa bago kong training center. So, dito na tayo. Ang bilis ng oras. Hindi ko ma-announce lahat pero sa area ng Calbayog, meron tayo, Calbayog. Hanapin lang HCICMD Center at ground floor Camino Building. Magsaysay Boulevard, Calbayog City. Malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Also, sa area ng Masbate. Second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Of course, sa mga listeners natin, hello kay Ma'am Lani Bayona Bartolata. Oy, ganda, attend ka bukas ha. Oo. Okay. Yan, sa area ng Camarines Norte, hanapin lang HCICMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog Checkpoint, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital, Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden and Tourist Inn, sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Abais, dyan sa Rosan's Transient House, Purok 2, Lagon.
Camarines Norte, Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale, Nikki Dasco Store, Purok Yacal, Poblacion Norte, Paracale, Cordon Store, care of Wilma Cordon, Purok Camagong, Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale. And of course, ayan, sa Camarines Sur, Cati Cecil, Binanawahan, Karamuan, Camsur, 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur, second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipokot, Camarines Sur. Hello kay Ma'am Maylene Encinaris is watching. Musta na dyan sa Sipokot, Lin? At saka ang aking magandang pinsan, Ma'am Elina Tuisa. Kumusta ka naman na? Hindi ka na nakauwi. Diba? Ingat-ingat lang ha. In God's time, magkikita-kits pa rin tayo. Okay, so, ano yan? Asa na? Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur, at sa area ng Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Hindi ko ma-announce lahat. Pasensya na siguro sa susunod na programa ko. Pero syempre, kailangang i-announce ko yung aking center. Second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Yung iba sa susunod na, pagalitan tayo ng susunod na programa. Opo. And what's for our schedules ng ating events? Merong ibababa bukas, may training kami via Zoom. Opo, ano yan? Seryoso kami sa aming misyon to help restore the health of people. So maraming salamat. Kung may dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline, it's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wing. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.